Hello mga ka-one time big time. Nandito nga tayo ngayon sa 1TBT Moto. So ngayon magre-review tayo ng SEC Windstorm B2 helmet guys. So ang nakuha nating helmet ngayon is tatlong kulay lang. Wala sa atin yung solid white guys. So ito lang yung natirang kulay sa atin guys. Nagbebenta tayo ng mga helmet ngayon guys. Kung gusto nyo pumunta dito sa shop, i-waste nyo lang 1TBT Moto or i-google maps nyo lang para medyo mabilis-bilis guys. So yun guys, yung SRP nito sa SEC mismo is 3,000 pesos. At kung magkano siya sa amin, PM nyo lang kami sa aming FB page guys, 1TBT Moto guys. Search nyo lang po doon. At huwag nyo rin pong kalimutan na i-like yung FB page natin. So yun guys, simulan na natin. So yung helmet na to is, yung kulay is titanium, solid matte titanium. Tapos modular siya guys. Yan. As natin. So bumba ko lang guys. Ipe-press nyo lang yung, mayroon siyang pinaka-button neto, guys. Ipe-press nyo lang yun, tapos, yan, ganyan na siya. Ayan yung pinaka-foam niya sa tanggalin ko lang to. Ayan yung pinaka, tapos kung makikita nyo guys, ito yung foam niya sa loob. Tapos kung gaano siya kalambot, yan, kung makikita nyo, yan, pag pinalis ko siya, ganun siya kalambot guys. Yan. Medyo siya sa foam niya. Maganda yung quality ng foam ni SEC. Guys. Tapos ito yung sa pinaka-loob ng foam niya. Yan. Ito yung na to is large. Tapos ito yung pinaka-sas. Yan. Sun visor niya guys. Yan. Tapos ito may pinaka-foam siya rito para sa ating baba. Yan guys. Sarado lang. So ito yung titanium natin guys. Yan. May ICC sticker na rin siya. Tapos ito yung sa likod niya. PM nyo lang kami guys kung gusto nyo mag-resell na ito. Tapos medyo mababa kami talaga guys sa pagbebenta ng ganitong helmet guys. So PM nyo lang kami. Yan. Ito yung titanium. Yan. Pakita ko naman sa inyo yung ating matte. Solid matte black guys. So 3,000 siya sa SEC. So sa amin makukuha nyo lang siya ng murang-mura. Yan. PM nyo lang kami, okay, may iya guys, yung tanong. Yan. Hanapin nyo lang si Boss Anjo or si Boss Michael Ang. So, pag gusto nyo mag-inquire sa helmet, PM nyo lang sila sa page, sila yung hanapin nyo. So, nga pala guys, meron din siya yung sa lock niya is yung quick release. Yan. Diba? Ganun yung niya, ang version 2. Tapos, pero yung guys, ang mapapansin nyo sa solid matte black, pag ginawakan nyo siya, yan, nag-iiwan yung guys, yung pinaka oil, fingerprint, ayan o. Ewan ko kung may kita nyo sa video, pero sa personal guys, pag inano mo siya, yan, naiiwan yung pinaka ko. Pero maganda ang maganda ang matte black guys kung ako yung papapiliin sa Windstorm. Medyo mabenta rin sa amin to, itong color na to. Siya yung pinakamabenta actually. Tapos sumunod yung titanium. Ayan. So ayan guys, di natin nakuha yung yung white. Medyo maganda rin yun kaso hindi tayo nakakuha eh. So ayan yung matte black. Ito yung back niya. So guys, yung shop natin guys, may kita nyo sa
Eloriaga Corner, Sagrada Familia Street, Santa Ana, Manila. Or i-waste nyo lang ulit 1 TBT Moto. Oh, yan. Lagay ko na rito yung matte black. Pakita ko naman sa inyo yung gloss. Windstorm Solid Gloss Black naman to, guys. Solid. Oh, ganda. Ito maganda, guys. Yung mga may hilig sa gloss, yan. Kaya nyo lang kami. Ang size na lang na available sa atin ito is medium. Yan. As ko yung tsaka sobrang lambot ng foam, guys. Sulit na yung pera nyo rito. Magkano nyo mabibili sa amin. Yan. Nagbibigay kami ng malaki-laking discount para sa helmet na to. Well, kung 3,000 sa iba, sa amin mabibili nyo lang siya ng mura, guys. Fingerprint magnet, di naman, di gaano, guys, compared dun sa black. Sobrang ganda niya talaga, very elegant. Yan. Tapos yung mga ano niya, guys, yan, yung mga daanan ng hangin, nakikita nyo, yan, yun na siya. Meron din siya dito, guys. So, yan. Diba? Kung medyo naingitan kayo sa biyahe, yan. Pwede nyong buksan to, guys. Para, yan. Bubuksan nyo. Yan. Tap nyo lang. Yan. Diba? Poging-pogi. Yung available na lang sa atin, ito is medium, guys. So, ano pang hinihintay nyo? I-PM nyo na kami or puntahan nyo na lang kami sa 1TBT Moto. So yun lang, guys. Papaalam na ako. Bye!